gagawin tayo. Ayan. Gasa ko na to. Thank you for supporting. Yan. Na, we have a lemon. Dayap. Lemon. Basta meron kayo pang ano. Ginaganito siya muna para malabas niya yung kanyang katas. Pag nilagay mo na sa loob, kinalo na natin. Slice. Kung kayang tanggalin ang mga buto, tanggalin. Kasi yung buto, pag di mo tinanggal yan, mapait. Pait yung buto. Dahan. Baka pati yung daliri mo ay mahiwa. Ayaw niya patanggal. Ito, madami. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, dalawa, pangatlong lemon. Anong tawag sa inyo nito? Para din siyang lemon dito eh, pero yan. Basta kahit na anong variety. Meron naman yung yellow na lemon, di ba? Ito, hindi ko alam kung anong tawag dito.